lagnat, ubo, pananakit ng mga kasukasuan, pananakit ng mga daliri, at minsan, meron ding pananakit ng sikmura at pagtatae. Ito ang mga sintomas na nagpapakita na meron kang COVID-19. Pero paano naman kung hindi mo nararamdaman ang mga ito? At carrier ka. In short, asymptomatic ka. Carrier ka ng virus pero wala ka ng mga sintomas. Kailan nga ba makakahawa ang mga asymptomatic coronavirus carrier? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa aking vlog. Kaya, mag-subscribe na sa aking YouTube channel, Fine Amir. Your... Marami at iba-iba ang mga sintomas ng COVID-19. Pero sa iba, para itong invisible, hindi nakikita yung mga sintomas. May iba na hindi nagkakasakit. Pero, dala na pala nila ang coronavirus. Asymptomatic carriers ang tawag dyan. No symptoms at all. O kaya, sobrang mild. Kaya, hindi napapansin. Kaya, hindi sila na isasama sa bilang. Hindi natin alam na nakakapanghawa na pala sila ng iba. Ayon sa University of Maryland, hindi pa alam kung gaano katagal ka-contagious ang mga asymptomatic coronavirus carrier. Kaya ang pinakamabuting gawin ay umakto tayo na para bang carrier na tayo ng virus at sundin ang mga rules in preventing transmission. Ayon sa Center for Disease Control and Prevention, ang mga infected ng COVID-19 ay mas nakakahawa o contagious at the peak of their symptoms. Kung may lagnat at ubo mas naikakalat ang virus o mas nakakahawa. Pero pwede rin during incubation period o bago lumubas yung mga sintomas. Ang incubation period ay 2 to 14 days after the initial exposure. Kaya nga tayo nagka-quarantine ng 14 days. Pero ang average incubation period daw ay 5 days after exposure. Sa iba, nakakahawa pa rin kahit hanggang maging clear na yung mga symptoms. Kaya ang dapat gawin ay isolation ng at least 3 days matapos makarecover o pagkatapos maging negative sa virus. O kaya at least 1 week matapos magpakita ng mga sintomas. Ayon sa pag-aaral, ang mga bata ang karaniwang asymptomatic carrier ng COVID-19. The longer the duration, The closer the contact, the lower the host immunity. The higher the risk of catching the infection. Ibig sabihin, habang tumatagal yung sakit, habang lumalapit ka sa mga may sakit at mababa ang iyong immunity, mas malaki ang tsansa na mahawa ka. Malayo pa ang tatakbuhin ng pag-aaral at pag test sa coronavirus. Kaya ang pahay ng World Health Organization sa ngayon, ang magagawa na lang natin ay ipagpatuloy ang social distancing. Kapag na-expose ka sa infected ng COVID-19, pwede mo na kasi siyang ikalat bago mo pa malaman na may sakit ka na rin pala. Do not assume na dahil hindi mukhang may sakit ang katabi mo, ay wala siyang dalang virus. Kaya mas okay pag nakamask. Nagustuhan nyo ba ang topic natin ngayon? Pakilike na ng video na ito at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Fine Amir. At ihit na rin ang ating notification bell para sa mga susunod pang interesting videos. Stay safe mga drama!